Hello, madlang people, mabuhay! <laughs> so ayan, no, marami nagre-request nito at na-miss nila ito. O ito sa inyo. Hello, mga kadiputa! Animal ka ba? <laughs> O oh, ayan na. So ang vlog natin ngayon guys ay vlog na kung saan hindi pa alam ng karamihan. So ayan, alam nyo ba na nagpailong ulit sa Thailand girl? Di <laughs> <laughs> Nipoga, maling mababa ang ilong ta. Dalawang beses na ako nagpailong guys, hindi ta na tumataas ang ilong ko. Di <laughs> Nipoga ga, maling O syempre, tanong nyo, bakit ka naman nagpailong ulit Thailand girl? O ikaw kaya nagpailong sa Thailand, tapos ganyan ang resulta ng ilong mo, hindi ka nagpailong ulit? Do? <laughs> Tingnan mo, iloko. Wow, grabe na itsura ba na si Pedro Pindoko ba? <laughs> Alam mo niya mukha ko ba? So alam naman siguro ng lahat doon nagpa ako sa Thailand, no? Tapos sponsor yun siya, ibig sabihin wala akong binayaran. Pero ang animal niya nga doktor, pinagustuhan niya ang sarili niya kalagay ng mga silikon na kung ano-ano ang ilong ko. Yung <laughs> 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 hindi. hindi ba drew yung ilong ko tabingi? So kung nakita niyo guys, tabingi talaga para right ang ilong ko. Ano man talaga gadgad ng silikon. Sige ito nakakamang na haw. <laughs> <laughs> Bakit ayun niya magstay sa gitna? Duhang ano nga ga. So yung umuwi ako ng Pilipinas, naging greatest insecurity ko talaga yung ilong ko ulit kasi nga every time may event ako tapos tinatanong ako ng mga makeup artist ko bakit ganyan yung ilong mo bakit napakalaki ng ilong mo bakit tabingi ang ilong mo so ako naman wala naman ako masagot kasi nga ang sinabi ko sa vlog ko magaling ang opera sa akin <laughs> Ang hindi ganito ang gawa niya. Nagsisi mo na ako man. So ngayon guys, napakaswerte ko dahil in-invite ako ni Dr. Laho, si Kata Doktor doon sa Alabang sa Manila. Naayusin niya daw ang ilong ko. Pero actually guys, matagal ko na talagang pinag-ipunan itong ilong ko. Pero sabi ni Dr. Laho, sponsor niya daw. Kaya sabi ko, ah, sponsor na, tabingi na naman to ba? <laughs> so ngayon guys, samahan niyo ako dahil lilipad tayo ng Manila para magpailong lang. <laughs> grabe, walang epekto sa ilong sa buhay ko man. So ayan guys, sumakay so, ko ng taxi at 150 na bayaran ko, pero ang binayad ko 300. O ayan, ikalat ha. nyo guys ha, na 150 mag-tip si Thailand Girl sa taxi driver sa Davao ha. <laughs> para matapos ng issue. So, ang dinala ko pala sa Manila, ang ate ko, na kung saan napakasosyal at napakayabang yan sa Facebook, pero sa personal, 31 years old na siya, hindi pa siya nakasakay na aeroplano. Kaya <laughs> yeah, syempre, dahil first time niya, Philippine Airline ang kinuha ko. Syempre, sabihin niya, bakit hindi Cebu Pacific? O, oh, kayo na lang masakay si Bo Pacific. Ah, bala ka Kayo na. lang <laughs> mag si So ayan, no, Masok na kami sa airport na kung saan nakaramdam ako na uhaw. Kaya bumili ako ng tubig na kung saan nakasulat dito. Tubig para sa mga matulungin. Pero ang presyo niya, 60 pesos. Ay, <laughs> Ronnie! So, ayan, paalis na kami na kung saan pa smile at smile ng ate ko. Pero alam ko na kinakabahan siya. Tapos sabi niya sa akin, saan Sorry. daw niya kalagay ang life jacket? Kaya sabi ko, wag mo nang alamin. Dahil kung ang aeroplano, sa sobrang kaba mo, feel mo, masuot mo pa ang life jacket. No? <laughs> So ayan guys, na explain, -explain na ang flight attendant na kung saan nakita ko si ma'am. Parang gusto kong sabihan si ma'am na ma'am, ilong ta ma'am. Ay, <laughs> charot lang na nga, hindi ko siya no? So ayan guys, sumandar na yung aeroplano namin na kung saan dahil first time ng ati, ko nakita ko siya. Na parang nagsisi siya na sumama siya. Grabe, ito ang kabayan. <laughs> Kita nyo, kinakabahan siya. Hindi siya umarap sa akin. do no? <laughs> Ate! So ayan guys, actually kinakabahan siya dahil sinabi ko sa kanya na pag sumakay ka ng aeroplano at bumagsak ang aeroplano, mamamatay ka talaga kahit anong gawin mo. Kaya sa siguro kinakabahan. Pero tama naman ang sinabi ko guys, di ba? <laughs> Di ba tama man ko? So ayan guys, dumiretso na kami ng Manila na kung saan dumiretso agad kami sa Alabang na kung saan patungtong ko sa Alabang doon ko pa nalaman at na-observe na halos pala mga mayayaman ang mga tao sa Alabang. Tapos dito guys, malimit ka lang talaga makita ng taxi dahil halos dito grab car na kung saan yung mga car nila grabe ang sususyal. Isa din sa nagustuhan ko dito guys sa Alabang, meron silang free housing. <laughs> charot lang ha. Pero actually guys, naawa ako sa kanila kasi imagine, ganyan kaliit ang bata tapos diyan patutulog. Diyos ko, ang mga view. At dahil 12 pa ang check-in sa condo, so dumaan mo na kami sa SM South Mall. So sa lahat pala na may plano mo pa ilong sa Manila, no? First lesson ay eh, kailangan kumuha kayo ng condo na tirahanin niyo. So vida alaba na namin ng condo na kung saan dito kami magstay ng 12 days na kung saan na nabayaran ko na sa 15,000 pesos. So after namin mag-rest, kinagabihan pumunta kami sa isa sa pinakasikat nila na mall dito sa Alabang, ang Festival Mall. So syempre, dahil sa Manila, tayo na mili-mili ako na sapatos no itong Jordan na red na ito sinuot suot ko maganda kaya sabi ko magkano to sabi niya 10,000 sir kaya sabi ko 10,000 to ganito it's alright 10,000 to tag 50 lang to sa ako kaya sa dabawi. <laughs> Ang mahal sa Manila. So ayun, na na lang kami. Ang mal mahal dito sa Manila. Ah, pero may nakita kami, 4 for 1,000. Tapos 50% off pa yung iba. Kaya ang ending na mili-mili ako eh. O diba? Siyempre eh. Apat, 1, lang. Dito lang kanina na. Isang Jordan na sapatos. 10,000 talaga. Bakit pag binili ko yun, mag one-on-one -on -one ba kami sa basketball ni Michael Jordan? Hahaha. <laughs> <laughs> May inis ako ba yan? Balikan ko yung nagtindam. So after namin doon, nag-invite yung ate ko na mag-dinner. Na kung saan, dahil sa mga inorder niya, ang nabayaran namin 3,500. Kaya habang kumakain, ako na ko, ba? Okay, okay, okay. Kula niya sa Davao daw, 50 na na Chanel bag na bili ko ba? <laughs> Pagka next day naman, maaga pa kaming gumising na kapatid ko kasi sabi ni Dr. Laho, the day before niya daw ako operahan, kailangan niya i-check yung mukha ko. Pero alam nyo guys, seryoso ha, yung ikot ikot kami sa alabang, naglakad-lakad nang kasi kami. Dito ko talaga nalaban na ang alabang parang mini Singapore. Like seryoso talaga. Kasi guys, sa alabang, guys, kung mapuntahan ninyo, napapalibutan talaga siya ng mga puno, ng mga halaman, tapos napakalinis talaga ng lugar nila. Kahit sa ang mall ka sa alabang magpunta guys, may mga puno talaga mismo sa mall nila ha. Kaya ako makita mo talaga guys, para talagang Singapore syempre hindi kayo makarelate kung bakit ko na-compare ang Alabang sa Singapore bakit nakapunta ka na ng Singapore how <laughs> Pero yung tinanong tanong ko guys, so bakit ganun dito sa Alabang? Sabi kasi sa akin guys, lugar daw kasi ng mga Ayala at Villar ang Alabang. Kaya ganun daw talaga kayaman ang mga tao dito. Like literal talaga guys. O syempre, hindi naman kayo makarelate kasi hindi yung kilala si Villar. Si Villar ba? Ang mahilig mag-subdivision mula sa mga lugar-lugar. <laughs> charot lang I love you, man, So, ayun, guys. Pinuntahan na namin yung address ng clinic ni Dr. Laho. No? At nalaman namin ang clinic niya pala. Nasa Ayala Town Center. Mall ng mga Ayala. Alam niyo ba, guys, na ang Ayala Town Center na mall na pinupuntahan ng mga mayyaman na nakatira doon sa mga Ayala at doon sa Villar City? Kaya kinabahan ako. Sabi ko, dipuga. Kaya tilibri pa sa akin ni Dr. Laho ang operation. Siguro ang mamahal ng mga gamot niya. <laughs> At para sa kalaman ng lahat, ang pinuntahan ko pala ay hindi lang siya basta-basta sa -basta clinic lang, kundi para itong hospital na kung saan nandito na lahat. Ito ay ang Healthway Multi Specialty Center na kung dito guys, grabe. Makita mo talaga na VIP talaga ang mga tao dito. Pagpasok mo dito sa center nila guys, malaman mo talaga na sobrang mahal ng hospital na ito. Dahil maliit lang ang mga tao na <laughs> <laughs> Maliit lang siguro ako ka-afford eh. Basta guys, nagpasok mo, malalaman mo talaga na ayala talaga ang hospital. <laughs> dahil sobrang lakas ng aircon at ang bango ng hospital. Tapos yung mga trabahante nila, hindi sila nagagalit kung tanungin mo sila. Okay, tulad sa mga government hospital na pag tinanong mo, galit sila na parang kasalanan mo pa na may sakit ka. <laughs> so ayan guys, nag na kami ni Dr. Lau. Sabi niya, pawak na ilong mo, babe. Sabi niya, ba, rutang butso na nagdikit ba? <laughs> Bastos pa ba si Dr. Lahu. So ayun, na-explain explain Sabi niya, ganito ang normal na ilong at maganda na ilong. May base at syempre, merong konting tip. Di tulad sa iyo na bow. Di puro mo ba na base man. <laughs> si Dr. Lahu ba guys? Kung mag-joke-joke ba para siyang kamember na mga kadiputa? <laughs> Okay, fine. So after the explanation niya, guys, para kita niya sa akin yung mga video na ginawa niya. Sabi niya, oh, ito mga artista na ginawa ko. Di ba? Ang ganda. Oh, ito na artista. Oh, di ba? Si Kat to. Oh, ako gumawa niyan. Pero ko, oh, kahit artista, para si ang ginawa mo na maganda. Kung mali-mali ang ginawa mo sa ilong ko at tabi i-shout out. Tatingin mo sa vlog ko. <laughs> Kala mo pag bali ginawa mo, hindi kita siraan sa vlog ko? So after niya sa akin, wag mayabang, tinignan niya ang mukha ko, no? Pag tingin niya, sabi niya ba, grabe, hindi lang pala ilo ang mali sa mukha mo. <laughs> sabi niya para lahat gawin natin ha So ayun after niya yung mukha ko Sinabihan niya ako na baka hindi lang ilo ang gawin natin ha Kaya after nito umuwi ka talaga sa kondo ninyo At saka magrest rest ha at matulog Kaya sabi ko sa isip ko oh, Sino yung noto mo? Minsan ka lang sa Manila Magsigiti mo ka rest <laughs> nalaman ko din guys na sabi niya sa akin kahit piso daw wala daw akong babayaran kaya ang ginawa ko Bumalik ako doon sa sapatosan sabi ko magano to 10,000 go 10,000 <laughs> lang yan at syempre pumasok din ako sa mga damitan kaya sabi ko magano to 5,000 each sir go idalawa mo <laughs> 10,000 lang dalawa na yan eh. Tapos ayun, mamili din ako ng mga shorts. Tapos sabi ng babae, tag 6,000 each yung shorts, sir. Mahal. Kaya sabi ko, ano ba alam mo? Kaya alam, apeliedo ko. <laughs> Sumiga, mata niya Pag mo. Pag-after no, nag-dinner kami ng ate ko na saan nag-order siya ng mga steak. Kung saan pagkain namin, doon pa namin nalaman na ang steak pala na in-order niya, tag 3,000. <laughs> <laughs> Nag-uwi na lang kami, hindi kami nagpansinan <laughs> mo. lumabas na naman kami ng ate ko kasi nga kahit piso, wala ka kaming bayaran. <laughs> Yun sabi na doktor. Paglabas namin, may nakita na naman ako na bot na gustong gusto ko. Kaya sabi ko, magkano to? 9,000, sir. I-Gcash mo yan. <laughs> 9,000 lang yan eh. Pagkatapos nun, oh, bumili din ako ng mga diamond. Pero hindi ko na sabihin ang presyo ha. Baka habulin ako ng BIR. <laughs> Oh, Diyos ko! Pagkatapos nun, kumain kami sa mamahali na restaurant na hindi ko maintindihan. Ano na kanimalan Ito na nakita ko mapagkain na ito sa palengke Dito 3,000 talaga to. <laughs> Malmahal. Bro. naman. oh, di ba? Mapailong lang ako. Pero suot ko mga diamond. Oh. <laughs> na isip ko. Hindi na lang siguro ako magdiamon, guys. Baka makita ni Dr. Laho ba? Itabayan niya sa akin ng operation kasi lalaki na mga diamon ko. <laughs> Hindi na ako magtaya muna So this is the day na guys na pinakahihintay ko. Tingnan natin kung mabago pa ba ito ilong na ito. So ayun guys, wala tayong doon sa si Healthway Center. Grabe, ako ka VIP kahit yung mga process na dapat gawin. Assistant ni Dr. Laho ang gumagawa. Pagkatapos doon sinamahan niya ako para i-check yung ilong ko kung may COVID Diyo ako kaya sabi ko, ginagawa niya po yan dito. Matagal na natapos ang COVID. May bagong virus na nga. Sige pa tayo ka-check sa ilong. <laughs> Before ang operation, guys, napansin talaga ni Doc Laho na grabe talaga ang kaba ko. Oh. At dito talaga ako na-impress, guys. After nila nalaman na kinakabahan ako, binigyan nila ako ng gamot na pampatulog daw. Pero after 5 minutes, guys, kahit kunting kaba, wala talaga ako binaramdaman. Tapos ayun, yung nila ako para sa operation na kung saan sinabi din nila sa akin na kahit sino ka pa, kahit vlogger ka pa, or kahit sino ka pa na sikat na artista, ba bawal daw mag-video doon sa operating room for the safety. Pero ang animal ko na, doktor, o, oh, diba, parulos-rulos pa ka mo. <laughs> nag selfie kami doon so ayan habang hindi pa ako tulog nilagyan na ako ni lahon no ng pampamanhid para hindi ko talaga mafeel ang sakit sa injection so ayan nagkong to kwento kami kinakausap ako ni Dr. Laho kaya sabi ko i-start mo na Dok ay nawilit yung mga chismis na I-tusukin mo gusto mo tusukin So before ng operation, sabi sa akin ni Dok Laho, napakalapa daw talaga ng ilong ko kahit na, na operahan na ako. Tapos yung silicone ko daw, tabingi daw talaga ang pagkalagay, pumupunta na siya sa right part ng ilong ko. Tapos sa problema dito, matagal daw talaga na tabingi yung ilong ko doon sa right part na kung saan namahay na daw ang silicone doon. Kaya sabi ni Dok Laho, be, paano mag-side view, be? Be, be? Oh! <laughs> So ayan, in-explain ni Doklaho kung ano yung aayusin niya. Una, itong malapad na ala. Pangalawa, itong silikon na kung saan hanggang dito lang nilagay doon sa Thailand na kung saan lumaki ang bone ng mata ko. Patlo, so, itong animal na silicone na ito na habang tumatagal na ng animal sa right, dohang nga, go. <laughs> Nawili, ito nakahulap. Napansin no. ni ni Doklaho na napakalalim at napakabagsak doon ng mata ko, ang rami excess na skin. So ayan, guys, gerede na ako ni Doklaho. Grabe, naman na ang pagkalagay lang dito din sa mukha ko ba? <laughs> Bakit buong mukha ako nilagyan ba? At man? syempre, binigyan nila ako ng banana para maihag daw ako habang inaoperahan ako. Pero sabi ko, Ano ito, Dokman? Normal lang ba ito na may drawing ang mukha ko? Or ginahampangan mo ko? Ang piyongon na timo ko. <laughs> lupagara ka uh. So ayan guys, inoperahan na ako ni Doc Laho at para sa kalaman ng lahat, magiging social na po ang ilong ko, hindi na po silicone kundi US Gore-Tex na po ang ilagay sa ilong ko at syempre, pukuha ng laman dito sa tainga ko. At para sa kalaman ng lahat, alam nyo ba guys, sobrang daming i-correct sa ilong ko, almost two hours kami natapos. Medyo matagal siya guys kasi una guys, hindi na talaga ilong ang ginawa ni Doc Laho pati mataku at saka hindi lang ito normal na rhinoplasty. Uh. Ito ay reconstruction rhinoplasty, ibig sabihin hindi virgin ang ilong tapos baguhin dahil may mga mali ito. O, oh, di ba? Grabe, makareconstruction, no, daw. No? Tulay lang, no. Di <laughs> po, <laughs> At sabi pa sa akin ni Doc Laho, yung kinuha ito yung silicone ko. Ako daw talaga ang may pinakamababa na ilong sa lahat ng inoperahan niya. At ah, totoo yan siya, guys. Kasi kung wala akong silikon, guys, o, oh, ganyan ang ilong ko. O, oh, di ba? Daw, pakla ka ni Yog, no. <laughs> Mga judges, man, pala mo na So, ayan, guys, after two hours, natapos ng operation, ready na ba kayo? One, two, 3 oh di ba do raw pinagbago no <laughs> <laughs> ano ba ito Dokman? So, titignan mo sa parap guys, parang walang pinagbago kasi una sa lahat. Grabe talaga ang bleeding ko at grabe ang pamamaga ng mukha ko kasi una sa lahat, sabi niya sa akin, huwag daw talaga ako uminom ng glutaglota or collagen. Pero before kasi operation, guys, lima ka clinic ang i-endorse ko. <laughs> Pinaglota nila ako. Pero actually, guys, in person, guys, grabe talaga kadami at grabe kalaki ang pinagbago. Kaya lang nga ni Doktor, yan, hindi ka ba magpaanggil-anggil para magtaas man unta ba? <laughs> Mali, mali ang anggil niya. At dahil reconstruction ito at grabe ang bleeding at pamamaga ako, i-explain ko sa inyo ang difference. Ha? Ang makapal ko na alar before at napakatabingi ko na silikon. Ngayon guys, straight na siya ni Dr. Laho at syempre, gikat cut na ang alar ko. At before, ang silikon na hanggang ilalim na na mata ko. Ngayon guys, hanggang dulo na siya. At kung makita ninyo, may tip na talaga yung ilong ko. Kasi una sa lahat, US Gore-Tex na ang nilagay. At syempre, may laman ko na na dinagdag. At syempre, ang mata ko nga daw addict sa una. Oh. <laughs> So, bong smoky eyes na siya, o, di ba? So, after na operation ko, pag-uwi ko, o, oh, yan ang mukha ko, no? member ko na, abos ayap. <laughs> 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 di po, gawarin, doktor. Bakit ginanyan mo yan? Bala, sobrahan mo siguro yan. <laughs> 'Di guys? Kaya sa lahat ng gusto magpailong, ito ang gusto kong sabihin sa inyo, huwag talaga kayong uminom ng kahit na anong gamot or magrest kayo before the operation para iwas bleeding at pamamaga. Hindi na may operation kayo kinaumagahan, mag-shopping-shopping mo <laughs> Guilty mo na ko diyan, Siyempre, kailangan mo sundin ang doktor mo. Sabi nga sa akin ni Doc Laho, kailangan do namin i-achieve na pag nag-heal do yung ilong ko, kailangan parang normal lang siya pero mataas at syempre hindi triangle, kailangan merong konting alar pa din siya. sa experience, so guys, ito lang masabi ko, lahat gusto magpa-ilong, huwag nyo talagang pasobrahan kagawa ang ilong nyo for the first time. Kasi if magkamali, guys, tapos magpa-reconstruct kayo ng ilong nyo, mahirap talaga siya gawin. Lalo na kung maliit na lang yung balat na naiwan sa ilong mo. Sabi nga ni Doc Laho, yung ilong ko daw, yung kinuha yung silicone, kahit magkamping pa daw sa loob ng ilong ko dahil sobrang lapad ng balat ko. <laughs> Grabe, mag-insulto itong doktor na ito Kaya sa lahat na gustong malaman Kung paano ang process ng pag ng ilong ko Panoorin nyo ang part 2 Pero before mag-end ang vlog na ito Ito lang gusto ko sabihin sa inyo Kung magpailong kayo Hindi enough na sabihin nyo lang na magpailong kayo Dahil may pera kayo Importante pa din na may pera kayo At may magaling kayo na doktor Pero kung wala kang kilala na doktor Tapos wala ka pa pera hindi kaya ng sweldo mo Pindutalaan na ilong mo <laughs> Okay, bye sa lahat ng mga followers ko, huwag nyo pong skip ang endorsement na ito dahil ito po ang pinaka-seryoso na endorsement na meron ako sa buhay ko. Isa talaga sa pinakamalaking problema ko na alam ko talaga na problema din ng mga followers ko ay ang skin ko. Alam nyo ba yung idea na ang dami-dami mong problema sa skin mo pero mahirap ka, wala kang pera? Sa lahat ng mga followers ko na namo problema sa skin nila, dry skin manyan pimples manyan yan, pimple marks or acne guys, na alam ko sa sarili ko na ang dami-dami nang dumating sa buhay natin ng mga gamot or kahit na ano mga sabon pero hindi pa rin umi-effect. Tapos sensitive pa yung skin natin, mag-effect man siya pero pagpigilan mo umiitim ang mukha mo guys, na experience ko guys. Please like, lang guys, subukan nyo talaga ang Vaya Pearl set. Alam niyo ba yung idea na gusto natin ng na magamot na dumaan talaga sa mga specialist tapos FDA approved. Pero sa tunay na buhay ang mamahal nila, pues highly recommended ko talaga ang Via Pearl White set. Isa talaga sa gustuhan ko sa Via ay hindi lang ito effective kundi ito ay benchmark ng Korean brand skincare. At para sa kalaman ng lahat, ito ito po ay set pero hindi po ito rejuvenating set ha na mamula-mula ka at magpanit-panit mukha mo ito po ay set pero ito ay radiant set ibig sabihin epektibo ito sa pagpapaputi pagpapakinis at papaganda ng balat pero hindi mamumula ang process at syempre para sa mga sensitive na skin guys ito ang bagay sa atin ito ay one stop shop na kasi ito ay may soap may serum may toner may night cream at day cream with SPF 30 pero again hindi po ito rejuvenating set na ang process mamumula ang mukha mo at mamamalat, malat ka. Ah. Ang pinakauna na nagustuhan ko dito sa set nila guys ay ang soap nila. Napakaganda ng soap nila at kulay puti, sosyal. At napaka ito guys pagdating sa maskina skin na madali matubuan ng mga pimples kasi hindi lang ito basta sabon. <laughs> ito guys ay may mga properties na kung saan nila labanan ito ang mga acne at iba pang sakit-sakit sa ating mga balat. Ito talaga ang nakukuha ng acne ko, I swear. At saka isa din guys sa mga rason ko bakit nakuha talaga pang matagalan ang acne ko at saka yung aking pimple marks at saka mga pimple na tumutubo sa mukha ko. Kasi guys, tapos gamitin yung soap nila meron silang toner na kung saan yung toner nila guys pag gamitin mo napansin ko hindi ako namumula tapos hindi siya matapang guys na mahabig sa bala para sa kalaman ng lahat ang set nila guys hindi ito basta-basta dahil ang set nila meron ng serum na kung saan guys napakaganda At hindi ito putso-putso na serum guys sana nabibili niyo sa TikTok shop ninyo diyan ang serum nila guys since by dermatologist ako pwede mo siya i-compare sa mga serum na binibigay talaga ng mga dermatologist hindi din siya malagkit guys at pag inamit mo ito gising mo napakaganda talaga tingnan na, na mukha mo. At ang serum nila guys ay I mino-moisturize mean, talaga yung skin mo up to 72 hours. Again, ang serum nila ay vitamin C. At to be honest, guys, sa personally proven talaga na ang Via Pearl White Set ay hindi rejuvenating set, kundi set ito ng mga skin care na kung saan inaalagaan yung mga sensitive na skin natin. At hindi na nag-stop dyan, guys, ha? Dahil ang set nila ay merong day cream na kung saan SPF 30 na pinoprotektahan pa yung sensitive na skin natin laban sa sunburn. At to be honest, guys, personally, hindi na talaga ito sunscreen. Ito ay skin moisture din. So, para maiwan iwasan yung mga wrinkles good guys at syempre yung mga marks na dulot ng mga pimples at hindi lang yan guys ha meron pa silang night cream na kung saan syempre para kompleto ang 24 hours skin protection mo pero ang night cream nila guys magandang gamitin ito personally na gamit ko talaga kasi guys habang tulog tayo nire-repair nito yung mga damaged skins na cost siya sa sun exposure at mga chemicals na nakalap natin sa umaga kaya sa lahat ng mga followers ko hindi ako nagjo-joke-joke ha ginagamit ko talaga ang Via Pearl White Setup Personally. Kasi tulad ninyo guys, ayaw ko talaga ng rejuvenating set na pag ginamit ko, mahapdi ang mukha ko, namumula ako, namamalat ako. And to be honest guys, ako talaga mismo ang nakipag-collab sa kanila dahil nagustuhan ko ang product nila at matagal ko na itong ginagamit. Kaya gusto ko itong i-recommend sa inyo. At alam nyo ba guys, na ang presyo nito ay 795. Pero, syempre, pinakiusapan ko sila. Kaya sa lahat ng mga followers ko na gusto subukan ito guys, please, subukan nyo lang talaga at malaman nyo kahit isang set lang talaga. I swear. Ayaw ko mag sa inyo guys Ha, pero personally sinubukan ko lang talaga at sinabi ko lang yung experience ko pero guys subukan nyo talaga kaya sa lahat ng mga namamahala nito sa mga followers ko na gustong subukan ito ganito na lang gawin niyo guys kasi nag usap kami ng owner mag order kayo through online gamit yung link ko na kung saan doon guys mabibili nyo lang siya ng 495 pesos at syempre hindi lang yan syempre arisgada ang kadiputan ninyo kaya guys ito ha sa lahat na mag order may entry na kayo dahil magbibigay ako ng 50 katao at ang 50 katao na yan ay makaka-receive ng 2,000 pesos each. Yes, guys. Bibili kayo pero ibabalik ko sa inyo kasi to be honest. Gusto ko talaga i-experience sa inyo ang Vaya. Pagkatapos ninyong gamitin ang isa kaset, guys. Doon na kayo mag-judge kung magpatuloy kayo or hindi. Pero, guys, subukan nyo talaga. At syempre, may entry na kayo para isa kayo sa 50 katao no. na makaka-receive ng 2,000 pesos. So, sa lahat ng gusto mag-order at subukan, hindi lang para sa 2,000 pesos, guys. Kundi para sa sarili ninyo. I swear, guys. Mag-order kayo sa link na ilalagay ko sa comment section, okay? Guys, seryoso ako dito ha. Subukan nyo mag-order, guys, at after niyo gamitin ang first set, guys, doon na kayo mag-judge ko ipagpatuloy niyo or tama ba or mali ang sinasabi ko? I swear.